kalampasan. Hatid sa'yo ng boyfriend mong hindi mo maintindihan. May kwento kang pang-drama na naman. Parang pang TV na walang katapusan. Hanggang kailan ka ba ganyan? Hindi mo ba alam na walang pupuntahan ang pagtiyaga mo dyan sa boyfriend mong tanga? Na wala nang ginawa kundi ang paluhain ka sa libu-libong pagkakataon na tayo'y nagkasama. Iilang ulit pa lang kitang nakitang masaya. Naiinis akong isipin na ginaganyan kanya. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Hindi na dapat pag-usapan pa. Napapagod na rin ako sa aking kakasalita. Hindi ka rin naman nakikinig. Kahit sobrang pagod na ang aking bibig sa mga payo kong di mo pinapansin. Akala mo'y nakikinig, hindi rin naman tatanggapin. Ayoko nang isipin pa. Di ko alam ba't di mo makayanan ang iwanan siya. Ang dami-dami naman diyang iba. Huwag kang mangangamba, baka wala ka nang ibang makita na lalaki na magmamahal sa'yo. At hinding-hindi niya sasayangin ang pag-ibig mo sa libu-libong pagkakataon na tayo'y nagkasama. Iilang ulit pa lang kitang nakitang masaya. Naiinis akong isipin na kinaganyan kanya.